Pero hindi yan dapat ang buga. Kasi ano, pakita mo rito, masyadong mataas na yung pressure, ayaw pang bumuga ng injector. Oh, hindi yan dapat. Yan, halos ayaw na bumuga oh. So, let's do this. Oh, Ayan. okay na. Ready na. Oh, so kanina, ayaw bumuga yung isa. Ito, tignan mo. May pressure. Ito na. 120 opening. Mababa na, di ba? Opening. Yan. Sakto na. Okay, all goods. Ayan na, GM for Chevrolet Captiva. Natin. Ayaw bubugay yun eh. Ito na siya ngayon. Filling pressure.